Mga minamahal na kapatid na Katoliko, Kristiyano dito sa La Union, sa pagdiriwang natin ng undas, tayo ay magbabalik sa sementeryo upang dalawin ang mga nauna na yumauna natin na mahal sa buhay. Sila ay ating ipagdasal, kailangan po nilang panalangin natin. Hindi lang yung pagdalaw, kaya sa pagdalaw, dala natin ang kandila, bulaklak, at sa bawat pagsindi ng kandila ay pananalangin para sa kanila. At ganoon din, sa ating pananalangin, huwag sanang mawala yung hindi lang sa araw ng November 1 or 2, kundi sa mga susunod pang pagkakataon na ating maipagdasal ang mga yumaon nating mahal sa buhay. Sa ating din pagdiriwang na ito ng undas, alam natin na marami mga taong magtatagsa sa ating mga sementeryo, ngunit huwag nating kakalimutan din magdala ng tubig, payong, upang tayo ay hindi mabasa kung sakaling uulan o maarawan na matindi dahil sa mainit na tag-araw. Ganon din sa ating mga simbahan sa Katoliko, meron ding mga panalangin na kopya na ibibigay sa inyo. At kung kayo po ay mayroong dalang maliit na lalagyan para sa holy water upang bilang pamilya kayo ay magdarasal sa inyong mga mahal na yumao. Kaya sa ating pagdiriwang na ito ng undas, pwede din namang dumalaw sa mismong kaarawan ng mga kaluluwa, All Souls Day sa November 2. At medyo kaunti na mga taong nariyan, mas maganda po dahil sa kakaunti na ang tao, naroon pa rin yung idea na ipapanalangin natin ang mga yumao nating mga mahal sa buhay. Ngunit mga kapatid, huwag natin kalimutan ang mga tayo yung naglalakbay dito sa lupa. Mamatay din tayo. Kaya't sikapin po natin na ihanda ang ating sarili sakaling dumating man ang kamatayan sa ating